Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli po ako nagbabalik para sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. Napakinggan po natin ang kabuuang kwento ni Sheila. Si Sheila na mayroon pong karelasyon at ang kanilang relasyon ay long distance relationship. Hindi madali ang kanilang relasyon dahil sa kabila ng kanilang long distance relationship, madalas din ang kanilang pagtatalo. Kala ni Sheila, itong si Rob, ay mas lalong bubuti o mauunawaan siya o mas magiging sweet sa kanya dahil nga malayo. Pero sa kabaliktaran pala ang mga pangyayari sa kanilang relasyon. Mas lalong lumala. Mas lalong nag-iba. Itong si Rob. Matapos ng kwentuhan ng mga tinatago-tago niyang sikreto. At binablackmail pa siya. Pero bago ang lahat mga kabisyo, alamin na muna po natin ang mga thoughts, comments, violent reaction ng ating mga kabisyo na nagbahagi ngayong gabi na to. Unahin na po natin ang isang kabisyo natin. Sabi dito ni Dexter. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Good evening. Matagal nyo na po akong tagapakinig. At ngayon lang po ako nagbahagi ng aking komento. Isa rin po akong OFW at matagal na po akong may ka-LDR. Totoo po yan. Mahirap po talaga na magkaroon ng karelasyon na malayo kayo sa isa't isa. Pero ang pinakasikreto lang naman po dyan ay yung malawak na pangunawa, pag-intindi sa isa't isa. At syempre gusto ko rin pong sabihin kay Rob na sana man lang yung mga sikretong sinabi sa'yo ni Sheila ay hindi mo sinabi. At ginamit para panumbat sa kanya. Dahil maling-mali yun. Kaya niya binahagi niya sa'yo yung mga kwento na yun. Dahil tiwala siya sa'yo at mahal ka niya. Pero anong ginawa mo? Ginamit mo yun para siraan siya at sumbatan siya. Yun lamang po, maraming salamat. At more power sa inyong programa. Sunod po natin si Chandler. Sabi dito ni Chandler, Hi DJ Rocky at DJ Jello. Nakakalungkot na kwento. Dahil katulad ko din po sila na may ka-LDR po. Pero ang pinagkaiba lang po namin ay malawak po ang pangunawa namin sa isa't isa. Kahit po alam ko na pwede siyang makakilala ng maraming tao doon o maraming lalaki sa ibang bansa, hindi ko pa rin po tinatanggal ang tiwala sa kanya. Dahil bago po siya umalis dito sa Manila, ang sinabi ko po sa kanya, kahit anong bantay ko, kahit anong paalala ko,
Kung magloloko ka. Pero ang tanging panghahawakan mo lang, kahit malayo ako sa'yo, ikaw na ikaw lamang ang pipiliin ko. Pero thankful at grateful ako, DJ Jello at DJ Rocky, dahil sa kabila ng aking malawak na paunawa, sinuklian niya rin naman ng pagmamahal na totoo at tapat para sa akin. Thank you, Chance. Sabi naman dito ni Sent, ay DJ Rocky at DJ Jello. Para sa akin, si Sheila dapat maunawaan niya na hindi porket mahal niya ay hanggang dulo pangahawakan niya. Kapag alam niya nang nasasaktan at toxic na yung relasyon nila, kailangan mo rin bumitaw. Kailangan mo din sabihin na tama na. Mahirap yung ganyang relasyon na hindi mo mapagkakatiwalaan yung partner mo. Imbis na magtulungan kayo, siya pa ang magiging kaaway mo. Yun lamang po at maraming salamat. Mga kabisyo, marami pang komento. Ngunit kailangan ko na pong putulin dahil kulang na tayo sa oras. Pero bago ang lahat, mga kabisyo, magbibigay muna po ako ng aking opinyon at aking komento base sa aking kwentong binasa. Mga kabisyo, depende sa isang tao kung saan siya komportable sa kanilang relasyon. May mga tao na nag-work ang kanilang relationship kahit na malayo sila sa isa't isa. Meron namang mga tao na hindi talaga sanay at hindi talaga nila kaya ang LDR relationship. Pero ang aking mapapayo lamang, kung sakaling magkaroon tayo o magkaroon kayo mismo ng long distance relationship, kailangan nyo ng malawak na pangunawa, pagmamahal na tapat, at pagtitiis. Yun ang kailangan, kabisyo. At yun ang pagkatandaan nating lahat. Hindi po madali na malayo sa taong minamahal natin. Hindi po madali na nasa ibang lugar po yung taong mahal natin. Bakit? Yung tao nga nakasama mo na dito mismo sa Pilipinas, nagloloko pa. Nakakapuslit pa ng panloloko. How much more yung taong malayo sa'yo? Pero kabisyo, sa pagiging malayo sa taong minamahal mo, diyan nasusukat ang pagiging faithful, loyal, at tapat na pagmamahal mo. May makakita o wala man makakita sa'yo, gagawin mo pa rin yung nararapat at yung tama. Pangalawa pa, kabisyo, gusto ko lang din sabihin sa mga taong in relationship ngayon na kapag kayo pinagkatiwalaan ng taong minamahal ninyo ng kanilang sikreto sa kanilang pamilya, sa kanilang sarili, sa kanilang kaibigan o anuman, maging matured ka. Huwag kang maging immature. Kung alam mong pinagkatiwala sa'yo ng tao na yun yung sikreto niya, kahit kailan, huwag mong gagamitin na laban sa kanya yun. Kahit magtalo at mag-away kayo. Dahil pinatunayan mo lang na isa kang mababang uring nila lang.
Hindi ka mapagkakatiwalaan. Tunay yun, kabisyo. Tunay yun. Lagi niyong tatandaan na kahit may alam kayong hindi maganda sa isang tao, wag na wag mong gagamitin na instrumento panlaban sa kanya yun. Dahil yung oras na kinuwento niya sa iyo yun, okay kayo, magkaibigan kayo. Yung hindi na kayo naging okay, yun na yung panlaban mo. Wag ganun. Lalo na sa mga magkarelasyon. Ganito yung mga nangyayari madalas. Kapag naghiwalay, masama na sa kanila yung tao. Wala nang magandang ginawa. Pero minsan silipin din natin yung mga mabubuting nagawa ng tao na yun. Bago mo buklatin yung mga sikreto at i-blackmail mo sa kanya yun. Alam nyo, kabisyo, nakakalungkot lang kasi danas ko to yung ganitong relasyon. Danas ko yung magsabi ka ng kwento sa taong may namahal mo. Pero gagamitin niya yon na instrumento para sirahin ka. Pero at the end of the day, hindi naman ikaw yung matatalo . Kung ginanon kayo, kabisyo, harapin nyo. Maging matatag kayo. Kasi pinatunayan niya lang lalo na hindi siya yung karapat-dapat na tao na dapat mong mahalin. Dahil yung sa simpleng sikretong binigay mo sa kanya, hindi niya na kayang ikip. How much more yung pwede nyo pang pagdaanan bilang magpartner. Ang tunay na partner, sa salitang partner na nga boyfriend o girlfriend, ano man ang tawag mo sa kinakasama mo ngayon, ay hindi po basta-basta yan, kabisyo, na obligasyon. Kailangan po natin pinangahawakan mabuti at iniingatan po natin, kabisyo. Kaya po mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon, maaari po kayo magpadala sa ating Gmail account na rakitera@gmail.com. At syempre sa lahat din po ng mga kabisyo natin na gustong magbahagi na kanilang kwento, baka ito na yung oras mo na ibahagi nyo na sa amin. Kaya mga kabisyo, muli kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Susunod na po ang ating programang Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Kasama nyo po si DJ Titangelo sa oras natin ngayon na 10:40. That portion is brought to you by Kabisyo Tara Na.